Hello guys! For today's video, mangantayo iti kwa mangga. Kayo mga ano, ngay nakadakdakkel. Oh. Adapay tag price na ni 18 each KD, Hong Kong dollar. Laki kayo mo mangga? Hindi mo kayat? Hindi na kanukayat guys. Siya lang mga na sulusulok. Jadi pag laki ramida na man paghawsawak. Ang laka ng maminata. Ha? Bugoong. Wow! Oh my God! Ang sarap! Mantayon! Hindi masal. Kaya mga nanay. Hmm. Hmm. Sarap! Dapat kilaban din yung pangan ko. Harap. Laki pa ang kuti kilabanin. Nasab. Dimas. Asam. Asam.
Kaya ito lemon usan tanto nag mga tatabukol. Lemon kan bugong. Mm. Mm.